Hello mga dear, mayroon tayong very generous people. Mayroon tayong mga tita dito. May binigyan ako macaroni, tapos binigyan ako ng saging at tinapay. Makita mo Dahil nagtulong lang ako ng i-fix yung phone niya. Tapos mayroon na akong grasya. Ano ba yan? Diba? makita mo lang itong grocery ko dito. Happy Good Friday. Yan o. Yan, kompleto na yan. O, Alam mo, mayroon na akong kainin. Yung flashlight niya ba? Hindi ko nga So wala tayong ilaw ngayon dahil nga po hindi pa na-on yung ilaw nila dito. So bali ang ilaw natin ngayon ay yung ano lang sa labas. So, mamalingke tayo. Bibili tayo ng mga gulay, tsaka yung prutas. Mayroon tayo nabili na mangga. So, tikman natin mamaya ito kung masarap ba kaya ito. At matamis. Nahanap ko yung asukal. Cannot find the asukal. Naku, saan ba makita yung asukal? Nakabili na tayo ng asukal, ang pinaka-importante, tapos magdagdag tayo ng creamer at yung kape. Magbayad na tayo kasi yun lang man po ang ating kayang bit-bitin. So buti na lang mayroon tayong malaking backpack. So nagkasya pa yung ibang binili ko dito. So nilagay ko dito yung sugar at yung itong itlog kasi mahirap na yung mabasag yung itlog dahil magbabas lang po tayo. So yun ang aking kaganapan pag tuwing mamalingki ako. Kailangan ko talaga mayroong mga extra bags. Mayroon tayong bag dito na dala. Ayan. So, dyan ko ilalagay yung ibang pamalingki natin. tapos inaano. Super init today. May dadaanan pa naman ako ng store. Ang init-init.
Yan, ano tayo, mayroon na tayo nagustuhang bagong bag. Yan, yung itsura niya. Sa palagay nyo, ganda, diba? Kasi ang ganda dito, magaganon ko. Ayan, Tapos, may pocket. Shopping lang. Paminsan-minsan lang naman ako mag-shopping para sa sarili ko. Ayan, bongga, may mga pocket dito. Ayan, bibiling ko na. So, ito yung ibang kulay niya, pero mas nagustuhan ko yung black. Daming choices na bag. Ang kailangan ko lang yung pwede ko pang araw-araw. Yan, kasama ko yung sister ko. Jewelry naman siya. Kami, Shopping. Ayan maganda. Try natin tong isa. Ayan, yung ating itsura. So, $19 under. Marami naman siyang tulad nito, $9.99. Mga sale na siya, pero ang cute naman. Pero, kailangan mo lang talaga alam yung sizes mo. Kasi otherwise, yeah. Ayun. So, ito na yung hindi pa kami tapos mamili. Dahil may mga sale. Tapos mayroon pa tayong discount. Anyway, kasi kailangan ko lang talaga bumili. Dahil pang summer kasi tapos na yung winter. Summer naman. by lugar. Tapos, sa isa ka lugar, naghan mo apply dito. Oh, it's not that good, Amy. Why? Because it's hard to apply because before you get it, bantay. Yun naman sila tuloy. Yes, Dad. Si Tila may yung gusto. Si Tila yung nagpadaka siya. His name is Frankie. Tapos, The candles, just kidding. I hate you. One, two, yay! Yay! I turned 2 years old. Now it's getting messy. With sound. Wait. It is kind of hot up here. She's still measuring. Just yeah. Trying to make it even. And not too big. Oh, whatever. There. Oh, wow. What is that? I already see what it is. It's a couple of things in there. Oh my god. Oh. It's a bookmark. It's a bookmark. Think I remember you saying something about needing a bookmark? Yeah. Did you? Yeah. And then. And then a book from a series I like. That's a TV Oh, wow. show. Yes. A bra? Oh my god! It was there? It was at Barnes Noble. Yeah. I was like, oh. The thing is, I saw it like a week before at the new Barnes Noble. I was like, should I get this? But I wasn't sure. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.